Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
$1.50. Have a blessed day.
Computer 3 connected. Computer 3 as previous version. Computer 2 connected. Computer 2 as previous version.
Hindi ka lang maganda sa mga stock ka. Yung stock ka sa stock. Ano ito? Ano mo? Malipot mo. Kung may ma-deliver mo yan. Hindi gano'n, ay deliver mo. Dapat mo kasi pakawang ka. Kaya na yung simple mo. Hindi nag-chat pa ano. December 19 daw. Pantayin mo ko lang ito. Pantayin mo ko lang. Hindi, pinagagawin mo. Agad na ako. Hindi na dapat mo. Ano pa mo ako? Dapat makapasikon siya kung ay matawan mo. Dawa, dede. Dawa, dede makapasikon siya. Natatawan mo. Uy! Mukha yung drop mo. Ayaw na! Kasi lang makapasikon siya. Ano yun? Dapat makapasikon siya ako nga. Saan man drop mo? Kasi late man ang power. Ang rocks!
Ibaga, UTI. Oh, Walang scale. iwan. UTI. Iwan yung baka to. Doon ako ganun ng high. Tama, ikalak ang ganda. Iwan. Iwan yung ito. Gamit na lang isabi ito sa talino. Namasali yung bukit na ako mayroon ng mga tao siya tayo. Iwan. Lameng kayo. Ito po. Pagkilok kayo. Hindi na po ang kayo. Wow! Beautiful song! Ano sa isip pinama? Leon no, ay tayo iyo. Leon no, Leon. Tambing ka. Leon, Leon. Leon.
No, kami, mga tao, para ako natatakot ng guard, kasi, ako, liwit na hayo. Wala ka na ng mga yukan from Nice. Wala ka na yung Don't be weird. Ignore Diba wala ka, hindi ako sila kaya. 3 days ako. Kaya ako may ako. Puta kayong naglalag ng pinanggato. Mo kasing butong to eh. Ano? Para mabubumba ko ka. Ang pa, sumating sa saro. Uy, nakapakyo na hayop na. Nakapakyo nila ma. Dali ko na hayop na. Pagluwas. Nakapakyo. Sabi ko lagi, oh. Uy, dahil magsaro ka na si Bungulong. Ano ba kayo? Ang dami. Kaya nagabag. Ano ba to? Magpaano ka to? Hindi, hindi ka to. Magpakabutok lang. Hindi ko na nagdang ko nagtatanong sa yung Ano na naman? Ano na dyan mo? asawa. Nagtapong kong kakumbadora. Magpaano ka to? Sundin ano ba? Naging ba ba? Ito, buo niya. Buo ang boto. Girebin lang din mo. Kayang hayop na. Loud. Ito. Dati, sumbi. Buto pa. Gusto ko bumba siguro sa gano'n sa mga. Hindi sumpi. Doon ko sa kanta ng mga nagsuot na ako. Hindi ko. Ano ko nang balik na ito? Really? Awat mo? Awat mo? Kaya nakabot ko talaga ta. Bawa ang mga! Magana ka sa mga ano, box, yun o. Paano ka magiging Really? Ay, oo, yun. What's our say? Hindi na buwan na sabi dito para kawat na. What's our say? So, hey. Luwas ka dyan mga... Uy, may flash. Yung tag sa lang to. Nabarutag mo sa. Ako yan. Nagiging lang rin din ha. Bumabotog. Ay, arigato. Ito, ayun po ito. Ito,
naman eh. Ayaw na mo Wala ah. kasi ako tulog sa dito. Kanan kiri, kanan kiri. Dali pa dan. Sol. No. Uy, wala na sa akin. Kupos na. Ito ang nagagawa. Kung narin masubo na ako. Ito daw, may sakatal mo. Ako dun sa ano, wala. Rocho, ay ang dog, may katigan. Napa. Yun na kapit eh. Akin na yun. Siguro na kapit. Ano yun? Ayun, naturon ko. Ay, naka. Tama, tinuro niya ng talaga. Dadali ako sa bibi. Dahil ayaw ko. Bumalik ka. Ah, so bumalik ka na tayo. Yan nakal. Kulo ka mong sabi. Kulo ko ba siya? Hanap ako sa to. Ah, tataw. Ah, tataw. Arot. Sarot. Sino may nani dyan ako na? Tagulat na lang. Bakit sila ba yung nagsuman pa? Maraming dulo. Oh! Doon. Aray ko yun. Nagmakapit. Aray, dirigyan ko sa Pwede ako. Yung kasi ulang sinay. Ulang. Ano ba, sabihin ko pati siya na kinakatakaan. Pero tinan mo hype na ako. Pero makulong ko dito sa Ikaw may topic ka. Mukhang daw akong balik. isip na lang mo. Ora, mawa na lang. Sorong. Ito yung to. Ora, man. Baka. Oh, never I see you stand out under of the rain. I remember of this day. Whenever I people, if gun is okay. Para masalita yung lahat. So, makam kayo ni mama mo. Well, your face is really, really. Gusto daw makalungkot. Kaya makalungkot. O ano? Saan? Bakit si mama mo hindi walang lama? Really, your face. Oh my God. Oh my God. Fuck you. No, can take a fucking go. Pwede ba siya magpakalit sa puno dito? Ayan, dito eh. Pwede kang dito mo. Yan, dito ka.
Ako, yun ang mga screen. May game dyan sa Indo. Hanggang to, Mr. Tiran. Marami lang akong step na mga yun. Yung sa akong mga lapa, mga ilan akong PD. Napangit na buto. Pangit ni Pink. Napangit na buto. Baby. Hindi nga siya pamandong ang ganyan. Mabuhan. Pati lang kung ganyan kayo, kapatid niya. Ay. Tingnan itong bumba. Out na sawan. Sawan. Have a nice day. Look, sinapay. Kanina lang siya. Yummy. Ito na sa O, sa pwedeng biro sa loob. Tulad sa loob. Wala ko sa pawit ang baso mo. Hindi ka ba? Fuck you, nice. Ano? Piki? Godzilla na. Kasi napiti. Uy, piso! Baby. Diyot ang hayop ka. Dito. Dito. Para sa Oh. Tulog si Damo ko dyan. O yan ang ginagawa ko dyan. Uy, wag. Ano ito baga? Oo. Tawagan sa isa ko. Minsan sa ko yung nakak. Wag. Lolo. Damo. Nanaw lang. May liwara. Oh my God. Wala ko sa escape no? Umon. Tanong. Dati, boto, kapangit, si boto, boto, Kalawa kami. okay lang kasi nakamit ko, kami marunong sa kalaban. Ako minor. Pinapok ko pala na ako kasi bago ah. Duruko na nga, di ba na gata?
Kay, kaya reaction lang kita narok, kay. Happy birthday. Pa, parang kita mapangayon pa. Di ko tang napipinon ka. Wala naman ang ngayon pa. Makakasangki. Tayo kapat. Kamat namin. Ibuyan ako dito. Ito nga ito na ako. Okay, kira pa. Okay. Yung bobo. Di ko tang nakapagpapalagay ka dito. Bobo kaya mga good day, mga kapi, mga bobo. Ako ay ito nga mga kami mga malasyon sa ay sa kapwa. Mapala ako tapoyak para kita ito. Kusot ka na, duwa naman ito na. Ito talaga ako ano, kapala. Kasi sa dito, hindi ko makatawa. Ito ano, ingat kumain. Yun o. Huwag kumain. Para mo, makain ako. Oh, yung ano. Kahit nasa kayo mo. Ay, ito na ginagawa. Wala ka dyan yan sa likod. Really, okay? Ano yung baka sa mga shalo? So, my God, looking at the Ayan, Mike. Okay.
Yun ang naman. Nakakasat ako. Kasat talaga po. Kaya nagtaka. Ganyan to yung nakawato. Really? Pag-recommend ko ang ating nakakasakit. Ang mali na try na mag-video. Sabi na marinig ko. Sabi na marinig ko. Marinig ko. Sabi na. Tulog yung kalaban. Ay, paano? Talagang kumanta. Yung napan sa likod. Bubuang nga, jangan nag-iiro. Sabi ko din na. Oh, dito pa.
Yung pan. Yung talaga siya baka ayaw. Upang na kada wiki. Bato ka na piano. Abot na lang na ay ilang nakakaganda na turo ka na ng mga gago. Saya menangkau.
ba kayo? Nagtanan ako kayo. Hindi ako na maano. Huwag kang nakabisal. Ina dyan ang... Kaya, papalihan ako yan. Ha? No, gusto ko amon. Oh, dito do. Ay. Tulad ng mga kasama. Ay. Sabaw na bro. Hindi ko nga ako niya nagbaga. Parang oh. Kasi gusto ko ka.
Yung ano, connect sa dito. Dito, para pag looks na ito, ano, halin yung skateboard. Dito, ang sunod yun, ano, kasi ang bakal yung skateboard. Bakal lang yung skateboard ko. Ang dati, kailan mo lang mga patambak na bot ka. Mga palagay mo. Google. Ano? Pangarang pampas ka doon mo ano nito. Magkano ba daw ito? Ano nga nito ba yung ano ko? Pag-match sa Google ko. Pangarang pampas mo nito. Ako. Research mo sa Google. Pangarang ko. Sarap ko. Sarap ko. Google mo. Uy! Ano? Butsi pigay? Mapakahin. Ano ba yung pinagkakigay? Pigay. Woo! Woo! Yun o, i-shoot mo na pangalan pati ka mo kagugi bagoy ko ka, i-shoot mo na pangalan pati. May way ko ka. Mahulog ka sa mode ako na tao ka. Hindi ko mahulog ko pati. I-shoot mo na dito mo na out, i-shoot mo na awat pati ano, dito mo na baga. Pati ano, pagin ko ano, buti-buti. Sa dito, dito mo na. Kita tambah gabos lang ka yaw pati gabos ng sip yun yaw gabos din pa kayo kita tambah ng porta milyon ubos na ito sa isip yun magpagka naman ibo ka sa ka ba asa mo solo binabi mo ko
Sa ano? Pa, Hindi daw ka nalabakara. Hindi daw ka nalabakara. Oh, hindi daw ka nalabakara. Ano mo nakamata kung bangko? Matampay ako. Matampay.
Hindi ka pa Uy, alay nun. Hindi mo na, naman. Alwa na kami. kung nakabuhin. Dapat ito hindi. Ay, Wow, nga ninyo. Ano yung may pagkaon? Wow, ninyo.
Kung nabugit. Kuya. Eh, kuya daw kayo. Hindi ko maiba. Umamog, ay, Medyo manipot. nga maliputan nga. Murot nga na rin. Ang kumayo ko. Kumulong sa kahit eh. Ay, kumulipot ko na nga niya kung ay makain. Ba? Sabi mo, kapag siya na tubig ay. Ako sa to. Tangali, ayos ka tapos daw sa tubig. Ay, kumulipot ko na. Di mo lang matay. Yung, ako mo din no. Idak-dak ito! At least they go to ground. Ito yung sa'yo mo, yung hindi na kaya dapat ito yung sa'yo mo. Imun. Idak ako. Nawalat na ninyo. Paras ka kami. Ang balik ka na kay Jaco. Hindi, mo binalik kay Jaco. Uy, ano si Daboy? Bayo, balik kay Jaco. Lang, Ano ba na may eight? Ano ba Hinihiling ba? Ano ka ang nakaka? Pero, hindi yung ano yung Uy! tao. Uy! Hindi, mata
Dahil mo yun. Oo. Okay yung Mabilo na kayo. Yung. Ako kasi gusto ko yun yung isis. Binalusan. Binalusan ni Kare. Ilang mga pagkakaman. Kaya nalagyan si Kari, nalagyan si Kari. Nalagyan kaya si Kari. Nalagyan si Kari. Para yung pasal dyan mo ikos na. Subit eh. Yun. Inut pa yun ako. Yun, ano? Kari mo. Ano? Sa daw ito na Kari. Ayun. PC. Sabi yan na. Ay, nana. Ayun, yan na naman na. Di talagang ganan sa namin. Yung man. Ako lang nga siya nakalibang na dito. Lalaki na ano. Patay ka pa. Ayun, yun. Ayun, Patula. Yan ang kanya. Isa ko to. Siyak. Dombis siya ako natakit siya. Alam ko ini yung mga ibre. Nasirang kalpag sige. Ayun. Ay, kuda. Kaya makapakapag. Makalit na ba kumain pag nakwakit ang kwarta sa sangko ko? Utarakan si Karan ko. Pati nga iti mo darayaw. Puto si Ba. Yun. Ba. Ayun. Sige, napangat sa Ay, baka pwede makabakal kong talong budak tukwa. Talong tukwa budak. Unay. Unay din. Ano sa na? Paano sa kunting dyan? Meron ko na. Anong? Ako para
Iyan, puro ka lang. Para kamo. Alam ko manayip ka. Parang manayip. Ang tao. Mali. Hindi pa sa mapansin. Hindi, may gulay. Hindi ako sa pugo. CJ, morning! Ito no, sa kape, na ano, pabate, kahit pugo. Ano pa yun? Uri ito, CJ. Hindi ba ka na kayo? Ako din ang magandang Bubuga na pa! Ganun pa! Wala din eh. Hindi mga tatao. Sumahan ako na paggawa. Wala na ba ba? Mabili ng sinahan kasi mabili. Naku. Ano ka ba? Puta bata ka mamang pinagato. Dito pinagato. Wala ka pinagato. Teros ko lang ang ano ng video. Mga suma ka mong mga ikaw, rulog na ka mo. Pwede yun. Kasi pumasin lang dahil bumasa. Ay, Basta daw ayan, nakasaway na yan. Charger man ako. Kung dito may pinaparong ako. Parehas na mo matuwa si Jay. Jay. Los na. Saan tuwa ang saluwasan? Talugaan na. tarugaan, baga, tangay. Yung mga tao, mantitingay, mga tista, kang garang-garang din, di ka paano kang magurang indo. Maura ang pagkatamoy na ito. Puta, sulit na sulit. Ay, garang ka mo ito din ang pila. Oh, sige, sige, bago sa ito tuwa, oh. Sige. Jay, ikaw mo siya. Saluwasan. Dali na, nasa ka matuwa. Luwas na. Siguro ba yung mo bata na muna? Tuwa yung pagduwa dyan. Los na, oy. Los na, rin, mag-ibig, los na. Tangay. Ikaw ka mo din ko pa rin pila. Maratot ka mo, may mga tao pa. Magatot ka mo yan, ako sa luwas. Mga paratot ka mo, mga paratot din yun. At least ba ko digli sa mata mo? Ano, at least ba ko sa mata mo? Ikabagla ka, padigli ka pamatot. Maluwasan na, dyan, pula doa. Sabi nga eh, diyan, puta mo. Los na, para maluwas. Pwede na ako. Ano, luwas pa? Init na ako, Charis mo. Simon, duwa na ako, ano ko. Pagkaratot ka mo ta. Matutsa na. Ito. Ako naman ang post. Bato ka. Loob mo sa video na. May may kasi yun, boy. Hindi ka natin dito na sige. Kaya yun yun, boy. Paratot senior, kaya nga yung
Bahan may natada pa dyan, mga tada-tada kaya to. Pati kasi ito na pa na. Anong ba ko? Unang magawa ka man sa natin sa PC1. Hindi talaga ito magawa sa Okay, yan. Okay, ah. Ay, may nasiulo ko yun. Okay, ah. Inis na ka, Ton. Pilapil ko man talaga nag-loss na kamo. Di ka man polo. Di ko ulit ka. Ulit si Tupio. Pilapin mo ko. Parang nasa gusto na dito eh. Nakasama ko sila ba't ito? Wala ka. Ikaino? Hindi mo siya napawalat. Dito. Yung wali. Matapos ka mo ta. Ang gawin sa iyo. Really your face. Kuya, yung Laras mo naman ang disunog yun. Dahil makarutot man sana kami dito. Dahil na. Ah. Nagkaroon ako. Wala. Malupasang ko. Malupasang. May kago po ba? Pinot na ako.
Patalo na nga. Ganyan ba naman? Tama kayo. Unang naka mo dyan, ah. Hoy, minasibo kasi na akong pansit. Rito, malala. Ito kahit minasibo ako. Umay bikono. Masa ayos ka. Hindi ka mas ikan naman yung medyo Ah. Wala Hindi na mo to kasama ka. hindi mo to. Ibinangan. Tamimi ka no. Hindi mo to. Tamimi sino. Ako. Ibanta ka pa no. Natakot sa kuya mo. Ibanta ka o. Marina, out na ako. Ibanta ka. Out na. Una ko si Paul. May ibanta ka lang ah. Tamimi na eh. Kupiwan pa. Iwan eh. Ay, nagamit mo dyan. Susukutan mo lang. Kasi itong second goal. Skin mo na kaya. Mixing matador. Mixing Hindi matador. ako kayo nakaligaw. Nagibig ko dito. Sige, nagibig ko dito. Bata pinalas na nga. Isip ko may kuya. Sinain na to. Isipan ko. Road, nandiyan pa kayo. Singit ko na yung maraw. Ako nakasayin na. Isipan ko, no? Nandiyan pa po. Bilos na. Gusto na gamit niya ka dito na sa rumbara ka. Yung ano yung gamit niya rumbot lang ba? May ano yan, may jungle na ka. Ito. Yung gamit niya ka din. Kung ano ka. Yung matador, yung ano yung Larot tayo pa short day. Ay, may na. Ano yung ako? Dito brilyo, kaya man. Long tarte. Ay, nice. Sige na malapit sa sendo. Eh, sige na yan. Uy, receiver daw. Yura, sige mo pa ako. Sagot kami ng hayop kasi kanakanin kayo sa table. Ay, ganyan daw. Pero sukin sila. Pinsan Sino ko naman ang aki. Aki. May aki ba ito ba extra? Oh! Ilungan to. Mamaya na nga ba? Ikaw, may tigigibo.
Itong aki o to. Layer style. Timbang kami na maura noon. Oh, gasuro. Ay, matimbang. Matimbang kami sa tao. Aki. Ayaw. Sa ano mo yan sa kain? Alikod na. Alikod sa likod dyan. Balik sa akin. Balik sa akin. Anong row? Anong row? Yung matador. Sige, garda nun tignan lahat. Dala ka. Sa likod mo. Ay, si Dinton nababalo. Tampo, ulit ako doon. Nawabiwang kami kitang niya, no. Durog niya na ako, ha. O, ano daw? Tampo. Kaya na ka. Pag may out na sa number 3 mo, tubig ka na. Daw. Hindi mo. Ano daw? Kain mo. Ade, dat siya inot. Dat inot siya na din. Kasi, Uy, paborito ko sniper lang. Really, your face. Utang edad clinic tayo. ang edad 58, yan din is ante. Itang edad gago. Ibuan na no, kumaigo mo no, ibuon mo, kumaigo mo, ibuon mo, kumaigo mo. Ibuon mo, kumaigo mo. Ayun na, solo kaya Kim. Where are you? Pero nakuta mo dyan mo. Ang sader kang hayop ka. Nung punta ka, Oy, siguro sa ta. Ayo, punta kaya. Ayo, namatay. Walang yun. Ano yun? Ayo, namatay. Ano na boy? Kaya mo ba? Walang ganon. Yamin. Ano? Sinong malakas? Diyan na ako ng Diyo. Tago lang tayo. Isi lang dahil pag yan patay tayo. Uwan. Panginoon na ito tanaw ko ay. Ay, ito you! Tingnan ka! Sabi niya na, ang bullshit ako ay, punta ka dyan. ano, tigil mo. Natulawon. Kulo kami kan dati, nasa ano na, sa galo na. Pag ng palit ko, Nilabog. hindi naman ipili ko. Ay, hindi kami ito dati ni Happy. Siguro tingin sa dahil sa dahil. Ano, Charles Ball. Nagawala mo kung maging supa. Pagkarayin ginit ay patisok.
Ano na yung sa Bongo? Ay, so, Hindi, wala ko nga tayo, hindi patakot siya. Ako. Si Timber do, El na pala, ito ni Bobo. Ayos na, pagpwel. Buti kung yung si sa mundo. CCTV nakaride lang, nilagyan ko lang kinaiiyahan. Huwag kang binadya ko lang alay. Oo. Ay, pasa. Alam mo, Charles, huwag yun. So, ano, sa alam mo ng pangalan? Ano? Saka ano? Basta lang, alam ko na. Oh, Sinaling mo yan dito. Dahil nga na dito, pwede Bibol, ano ito, bibol. Kaya kang gilid. Nagsurok ka. Camera. Ay, camera pa na. Nailing ako. Oo, ano. Yung Oo. Sino si CJ? Sino si, ano, si CJ? Pero, sangat. Sikat to naman ako. Ay, ayaw lang nila. Subo na. Ipati. Kami Yung yung negosyo. Subo na nga yung pangat nagagaya. Kaya nagdugo na si Uno. Yung pangat nagagaya. Di ba malibang uro? Dito makunito ka, gumolit ko. Ano? Kundi ako. Ito, ay ito. Yak mag-ibig. Ay, napatay! Yung sa likod. Ay, napatay! Likod. Ano? Ay, napatay! Ay, nag-ibig. Kaya nag-isa sa Kasi naglagaw. ano po? Ano mo ka ng pano? Ano kayo pa ng muli? Pag may check, Ano that's kayo? Ano right. kayo? Hindi kayo. Kaya iniwan sa ikiti. Ay, Roman, alam mo kung ano? Kung ba? Pugo. Pugo pag hindi ba ka lang no. Kaya ito ni mo ba ka lang correct. Wala sino ba ka lang street o pati sa pugo. Sige, ama yun. Kaya nga, Explode. Nakakalo ay wala. Nakakalo ka wala. Iyan mo sa pulpo. Bakit yan? Yun, masama ka na ba? Or sunset na kami pa kayo na. ito. Ako kung magbuwas. Ito, dyan, dyan. Ang kulit na rin ako. Basta kaya nga, ito yan. Sana naman na iba kumain. Kuna sa likod kumain. Pinasog siya nung pagkagdan magawa din ako sa tawon. Kaya natulog ako kumain. Utang inang gago. Para yun na naman dugo ng lalakaw. Ako pati na dumaan. Sa is, ang istorya. Bitis kita ko lang na yung ipin. Gusto na ba? Tikiklik. So, pag Sa kaya nga yung kapatid ini. karoon sa Idaman ito nag-ano. Ayo. Kaya nga, hayop na. Sa kaya nasa batang kompasyon, oh girl. Mayroon kaya na yung ay, tayo ko lang ganito. Mayroon na yung Simon, nakahapa. Sa kaya nga, naan. Parang ano. Sa mga binataklag. Charles Paul, mapas ko na bakit Charles Paul?
oras. Yung, mga sa Charles Ball. Pagkas si Charles Ball, siguro ang oras. Pero oras Charles Ball. Pagkas si Charles Ball. Warang oras. Dumayan ni Charles Ball. Warang oras. Dahil daw Warang siya oras sa unlimited nga ni. Warang oras. Disinda. Unlimited, kung mo yan sa maganda ni Buti Charles doon Ball. kasi nakabaka mag-computer kung may daw. Ay, may libre po. Ay, panganak ko. Ay, mako, libreng ano, Libre pa to, Charles Ball. Sugriya, Karawan. Sugriya, Charles Ball. Bagay nila sa ng Charles Ball. Basta ko yung Charles Ball, sarap po. Dawa ano sana, dawa sarong ano sana. Ay, Charles Ball, Ano? Sugriya, sa Charles Ball. Pichano na ba tayo Charles Ball? Oh? Pichano, Si Maybe. Sino yung bina? ano na sana, basta na. Charles Ball sa gabi, 20 na Charles Ball, madali na. Oo, ba? Ano na sana? Ano na, ato yung sana? Oo. Pakakaut-ikot mo. Na, hindi ka pa paano nagkakarigos. Hindi nga Charles Ball, may Charles Ball. Ano pa naman Charles Ball? Yan o. Ano ka, Kristo? Oh, shit! Nakalam lang kita. Sergio. Sergio. Magano, Charles Ball? Ayun na. Ay, si ano? Yan, nun sana palang dyan natin Charles Ball. Ayun, yun. Ay, yung pala ng pangarap. Ano ba nga rin ni Joe, Bibon? Sa ano? Ayan to, Jose. Jose. O man, ano? Ayun o, Paul, Apostle. iPhone Apostle. Apostle. Yan, Charles Ball. Yung ito pangarap na yun ko nito. Oh, ilang nakalay ba nakalay? Halakay na ka pa, ano, paano kayo nagsuruntukan dyan? Hiniliw lang ko yung mga... Ano ba ba yung sa amay nila mga gawa-gawa? Basta po natin kung habang ko na. Nakalay ko si Tingnan ko na. Rarat-ratat. Rarat sila. May lumpia Shanghai. Kereto, makikita. Matinda naman akong lumpiang siya ngayon. Oh, yun nga mayroon. Ayan, hindi magluwas. Ngayon na, hindi naman, mahulog yun. Hindi naman, mahulog yun. Ano na oras ka? Alas 9 pa sana. Alas 10. 9:58, 59, 59. Bato. Ano nang balik siya ang buhay mo? Balik na, ayaw ko na si Uno Boy. Laki mo nga yun ba? Bawa tinakasta. Kaya nga yun na. Pag gano'n,
Rep. Oo, lumpiang Shanghai. Uy! Meron ka rin sipag na itong bahan. O, yan lang. Galing ka mong maramasiyanin do. Ay, po. Yan na tayo, Jared. Wala na yan ako. Ang sabor. 22. Ano mo nga papagdagatan na lang. bilaw. Nagdadanan ka mag-ano. Alas, ano na. Nagdadanan ka doon. Dahil nagkagawin ng papagdagatan. May tunggo ka mo. One. Okay, may charo sa namin. Ako, tibaling ko dito. Alam mo, padilong ko ay pag nakadyan. Uy, salikin mo naman si Muslik. Wala niya akong dos. Yan na, hindi ka na yung kanan. Ayun na! Maro, tayo mga alam na ako pagkaganda na tama ang linaw at sarap mga pag naganda na. Bibol na na ito. Dito, wag na yung ano. Ah, YouTube mo kasi. Ay! Yung iyan, yung. Yung iyan, yung. Mama! Yung. Hindi ka nakakabay. Oh. Ang ba? Ilan na tumaon? Ako nga. Hindi ko dito. Nala, kaya dito ka. Siyang boy. Dito. Natilog ka. Suboy na nilibre. Kapal, dito ka. Oo. Wala dito. Ang saan? Udyo ko lang na piso. Manila ka. Ah, yan. Ako, tay. Ako. Hindi na ito magkailan ako sa ano. Charles Paul, ano kinikita pa naman Charles Paul? Inom na eh. Doon nakakalag na Charles Paul. Tayo ko lang maganda na. Yung nga ni, dapat ito yung. Ano yun? Ano Charles Paul? Ah, pagkiki ka pa. Yan. Ay. Oh, yung. Opos. Apo. Paul. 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 Sa'yo ka huwag na iyan. Sabi nga. Uy, tayo subscribe. Ang kusog kong balik ka nga sa factory. Talaga. Ay, kinasa na. Tagat. Ay, ay. Nakalive ito? Hindi man, bibig lang ito. Anak ka ba? Kaya na sila sa dating business ko. Ay, ano yan? Kung ba ako, wala ko. Sabihan na. Gabong ba agad dyan? Kaya nga po, mapayo-payo ko ba kasi uno boy. Tinatatawan, makaya ako, tinatapan daw. Liquid to. Nakakusiti ka kung uy, ano? Uy, ano? Ano? Uy, baka yan, di ba kanina? Lati lang ba? Yung pa. Ano? Ako itong nakatukaw. Yung pool. Ako ideo. Ang ganda. Ang ganda. Uy, Ako yung maalis nakakasito sa ko. tay mo. Or lang. Yung
lagi buti ko. Pero hindi yun. Ay! Oo, ano mo? Pila ko? Nakalay. Wala ko nga, si Patrick yung si ano kaya Ay, hiro. Ano ito? Nagadaan? Please subscribe. Subscribe mo kanina. Nakakuha na. Ito na ayun. Hindi, magsasabi ko. Bigibig ka. Ano? Pagpalitan mo ka na. Ano yung tinatubayo? Ano yung ano ba yung bagay ano mo? Ano yung ba? Nakakausap pa yung ba? Parang kayo umuhas ka. Ikaw ang puwila. Ikaw ay. Dapat kanila ako. Makalas yun. Ang gulo yun. Ano yung ayok? Malingaw. Ay, sa'yo mo pala nan? Nagkaturog na ang digdi. Pinukaw mo. Iliminar. Sa to. 20. Everyone! Bakal masaga ka niya. Ito po eh. Bro ka naman, paano nasa nakita mo, ano ka ba? Bumaga na. Bro ka na, doon na sa nangani. Ah, dosan. Ay, ado. Ari na sana. Ayun, ado. Tama, mag-out.
Yan. Tulungan mo po ang mag-inay. Kenapa nak mempunyai itu? Salah. Kita bukan orang baik. Dia pernah bilang, "Orang orang
Dragon po. Ha? Nagluto. Ano? Naprito siya?
Kapatunggan.
Nasa number 3. At nasa number 3, Steve, Hindi, pag-statistic, maliban ako. Mateo. 7. Pag-strategy ka, may maliban. 7. Have a nice day. Computer. Ay, statistic, Computer. statistic. 2. Change places. Alam mo. Singko ka. Oh, nakalinis yung Di ba nalagasin Laura? 10:48. Mariman. Computer 2. Connected. Computer 2. Has previous version.
Ako man siya. Ako nga, ako niya. Open sa to. Gusto ng bakit please? Ano ba yung mga bato ko? Sayang. Ano ka lang sa chita, eh? 11:02. Computer 2 connected. Computer 2 Hindi nga tonight, sa previous Puglao. version. Kapag hindi na cake. Kuya mo. Kuya mo. Ano ba ito? Mas naging pa ko doon. Ano si Pangwang Pandok mo? You want offer my huge?
Nilibili ko. Dito na, nibili. Palipilan na ako, pre. Makakuha ka dyan, Dok, na saro to. May libre na saro. Upguard, ano, CPRM, Ano? upguard. Ano, nasa ko na babae. AIRL. IRN. Ano mabili ng beer? Nakop na ganang biglawa. Ako, nagurang. Ako, Electric pump. R. may mango wala kulay brown. Parang. Hindi na lang. Oh, Jen. Pwede. Hindi nga, maglawat ka. Sakura. Yan. Ano may speed? Wala din naman tingnan sa Eh, won't be. Wala. Baka mo. May bakit namin po. Yan. 12. Dark. Evan Ay, Hester. yarang pula. Upi pa ako pero po ni Titan. Yung pagkasa ko sa tanong, dalawa ko na pero. Aga bilang ako. Lubot na ako ba yun? Paano? Ay, kayo. Kayo kayo.
mga langaw. Order. Meron ba na kayo po ng buhay? Ito ba kayo? Ito ba kayo? Pizza. Ang akin.
Wait lang. Ako bagang uwi, ano silang ganda? Utang. Ang dami ko lang yun. Sige. Para ako, sabi ko ako.
Bili ka ng movie na bigat. Tapos mag-stop na ka naman. Hindi mo ba yung pag nainugasan mo na siya. Pero tsaka yung pero. Namin, kitsim kita namin. Paliro. Kaya ako sa kuya.
Eh, ano mo natin, Ben? Natin ko, Ben. Ka, babalo, bakyo. Ka, babalo, bakyo. Di ka kung kaya mo. Ay, padas ka ng gagmari na makapagluwag ka. Ganda, Ben! Kasi gusto. Nag-reset mga kapatid.
Sobrang tibok. Ay, tibok. Flash, free for all! Flash! Alis ka sa tray. Oh, I said no. Ano? Para kahit pinagigil ko para Three. meron ka lang ang tumawag. Three is previous version. Ton! Wala nga, isa ko lang kinarap ko. Wala nga sa ko. Sana gusto ko sa ano. Hindi naman yung dinakang. Hindi naman namin siya. Okay. Kaso, ano lang ba ko? Ayo. Beto. Hello, we go. Sorry. Also, what is that? One. Two sides. 866. 217. Tapos, 217. 0. 681. 6215. Ay,
Alis, boy! Alis, dito sa lugar, anak! Masarap ka na. Alis, alis, dito sa oras niya, dumakas ko niya, sila, alis, Wala to. Nash, papalit na ako, balik na ako. Nice! Papalit ko. Papalit ka na. Punta ka na kaya si, ano, Baon sa baba siya. Nasaan ka lang? Nainutan ako din.
7 minutes. 12 minutes. Sabi na kaya ng Yaya! Parang ako kain. Parang kung ako para. Cellphone ni Jai. Tawagan. Dahil siya ka nandun. Out na tato. 7 Kakagawa mo. Ito na mo yung ulam. Meron dyan si Mama. Meron dyan si Mama.
Kasama mo ba yung asawa? Ulan? Dapat ko dito.
Gusto mo yung sinigang?
Paano ba? Ay, ko ipakit din. Ay, ito na yung ipakit.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Start sa number 3. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ang laga dyan, dahil mo pag sa maharap. Masin.
Luto ng maluto? Luto ng maluto? Luto ng maluto? Gawin mo sinin. Ano nang pag-unom? Wala naman sa mga. Ano itong nahulog? Ano itong nahulog?
Computer phone connected. Computer phone as previous version. Yes. Kasi ako. Ano ba sa anak? Ah, Ano na? ito ka. Hindi ka baka hindi ka tigiting mo. Ano? Ano sa, ano, apply ka? Ay, Hindi ikaw. rainbow. Baka, ayaw ka.
Ha? Layan. Dahil sa nagkakawan kami. Wala, bibigyan nyo ng konti. Bibigyan. Sama. Ay, sige. Toyo. Dala ka. Hindi! Ako lang talaga kita mga alam ko. May magnet ng get sa magnet mo. Hello? Tingnan ko kasi, Sarang mga si Orlando. Ganda na kayo, nagkaroon Boom! din. Deman, Hindi ka, hindi ka ba, Rio. Try nyo lahat, billion para sa lang. May trillion, bukasan yung Yung bukas section niya. pinag-exit Yan o, si Whitney. Wish ka ng sayang. Yung may ito pa, saan na nga mas Parang mga parte de ito. Last one's ito. Alipay. Pero ano sa inyo? Paano? Hindi. Go-work. Ang dito. Wala, may 18 na ako. Sa 18, 19, iba yun sa mga ano, sa yan. Well,
milyon. Oh, yun. Saan ka daw pinatulog? Sa'yo. Ay, yes, so, nailigyan ko na. Ito ang yung sapatos. Hindi na pa naman. Hindi na pa sa akin. Hello. Helmet din ang helmet din ang may malas helmet din siya. Ikaw daw kawat daw yun. Yan. Ayun nga daw, nagiging ako. Tapos din mga nakapit na ako mo. Ang yun, alam ko. Yung mismo mga tulos sa motor, isang nakapagpugan. Sa kanyo. Oh, 15 lang. 25 dapat. Pero parang bukong-bukong nga. Ano nga? Tingin. Ngayon. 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 Tapos,
Kumuya mo yung makuha. Correct. Ipinag pa sa mga Nash. Ako din ang mga kawas. Lagi ako ano siya. Tapos may ano, agent ko. Madali ko dumaan. Two days ago. Yun na. Uwi ko nasa baba o. Naku. Mga 27 na. Hindi ko na doon. Sige na pa. Makiyan. Uy, na ano? $150. Pagbayad, $150. Tupa. TAC. Oh, cross. Stupid. Door. Hindi na daw yun. Video. Sa may start. Matang sina baga. Oh, yan. Matang sina baga. Matang sina. Isip ko. Ay, busy ako na start ko. Saya, pinana. Napag-say. Say mo. Ready na? Wait. Ito, wala.
Ate Kanon. So, Pinoy style. Sino nga daw dyan yung sa may ano? Dyan daw sa may ano. Dahil nung pwede madagdag ang pang-bake. Ah, okay. Sino ako? Yung auto bar? Si sa'yo na po. Yuli. Ay, exclusive. Ika, Nosh. Kasi kaya ko nagpaga. Ako ano po. Ay, Ay, ano ko, okay? Tapos, Ay, mga pag-delete ko lang mga delete. Diyan o, 5 trillion. 4. Nabukasan ba ko, Lucia? Hindi ka na pag-ganyan ng dapat to. Ako ba yung inimikot? Huwag tuloy sa buhay. Ay, sumisay na dito din sa mga tititin, yung mga yung street, ano. Ano mo yan, Angka. Door. Ano mo Device tatak mga ano, yan na, maka. Siya. Kaya, boy. suwa mo, ay ano. Kaya na, atindi. Okay, makatubog sa tamat. Sumagi. Kaya na, nagkapuro alas ba, boss? Yan o, dapat 20. Anong makuha niyo? Ang isang exclude. Sa box ba kayo pinalag mo? That's lang masanay ko. Yun o. Pero hindi ko alam kung isip. Kaya rin kasi. Yung silong, yung
Turon mo sin nakampalang mo yan na palaw. Nakupang ko bagay ito. Nata ko pa nito. Ito, nagkaroon na. Kaya ako siya nakaglit eh. Hindi ako ito dito. Nagtatara po ko na po. Ano ako? Yan ako. Nagtatara po ko dyan ako. Ano na? Ako, kanda din video. Nag-leading. Pero yung video. 5%. Sama 20%. Pero tawag mo kasi siya sa Mr. Ray. Pera na sa may dili. 15. Naging sa na yan. Sige ka pa. Nag-webs pa ako. Oo, nanabili yung alam ito. Namasukan mo. Teman, data, awan, binakal mo sa iba. Okay. Buena. Buena, termata dito. Aray, yun. Dua kayo tapos dua kayo. Anong mapigo pa termata dito? Anong dati minsan? Madali mas namagal sa'yo. Dinan mo ako. Hello. Wala din na. Ang digis ko yung flat stones. Tapos ang dati. Mag-game ka. Nakagip pa. Ang pangalan ka, si OJ. Ibang sa tulad ko. So, pinakatakutan ng kalimutan ng loob. Ang pinakatakutan. Magdamplicator ng
Kaya itanong niya, Trey, wala, kinakatakutan sa mundo. Hindi ang paaniman ako. Tignan ako. Ha? Ano gusto talaga ito? Ay, pa, po na kawa na ko dahil. Mas maganda ang space. Kaya ko tas sa ano, kaya ko tas, kaya ko na tas sa ano, puntan sa Anton. Nakuha mo na sa Overboard na sa ano? Luana. Ayan, isi. Kaya bagatan ko naman pagkakasod. Ay, normal na nakapagalitan sa Yan o, na-shipboard na doon. Kaya, Walang mga tansay binbagat at pag-open. Hindi mo na ako nagpapan mo, pinakaras. Mga disapatid. Habang nag-ano ba ako? Yung mga plastic. Makinig din kita, no? Dapat tumanabang ka ng hindi rin kata bukan ano to kung nakataka ka sa ngayon ka. Dahil pala mo daw na mag-ikat na sabihin pero Yung doon nga nakatutok ng nasa sa kaso ang kamang tools na ito sa iyo. Ano mo yan sa bagay ng ngayon ko? Ay, talaga na. Masira ka lang. Para lang sa control ko.
Baka yun lang mga Sinars! Sinars! Kansyuhan! kung kulit na yung hindi mo na pagka Ikuti ka ng buwan natin. Ika ko sa rin, nakagawa mo ano? Ano? So, wala dapat penguin. Ang ganda na ano? Tingnan mo. Oh, bakal ba ba? 375. Asa ko. Bakal so. Ang mga pa ko lang. Yan ang matangkol na ano. Nagibo, ano, nagbayan mo, nagkagasa na. Nawala na. Hindi na ako nabukan. Ano mangyayari? Galing mga kapatid. Dahil pa nga, ano ba? Grabe yun. Loko. Medyo mong mga sa Discord. Ano ba? Sa group ko. Marami pala. Kaya natandaan ako, hardcore ako din ako. Tumakas ko. Nakakuha kayo. Sige ba, kung director man di kita. Art lamang ka na ikato.
to. Ay, hindi nakalaw din si ano. Ikaw. Pero iba mo, pero hindi ka pa siya. Ano nandiyan? Wala. Lamay. Ulo na. Wala ako. Ano ba ito siya monitor? Ano siya monitor? Ano siya ano? Pinala mo number. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. You. Ito na nga istorot niya. Uy, matagal tayo. May nagpapatong. 25 old. Ang tapon nito, tigitray. Bayad tayo. Bayad na lang. Bayad. No. Akin ang sabi ko. Nakainin. Ano, ate? Ano yun ang libro ko sa iyo? Kawalat ko nga.
Jadi, Sabi kayo, pwede ka mag-try. ito po yung tingat. Hindi naman tayo, tulungan natin. Pero susay mo talaga, pero susay mo. Pero susay mo. Inalas ko sa'yo. Dito! Ay, naglaro mo na. Oh, hindi ko lang maligitas. Ano lang nito, tol? Ano lang nito? Ano lang nito, ano? Hindi ko mga kamot ko. Jim, yan mo ba sige? Iyo, pag napikilan may ano, isang ka ano lang yun, lagi hirap ka, kami hirap ka. Di, bakit lang sila?
Tapos hindi kasi ang gym nga ito na masarap ang hindi kasi ano, nakulo. Nagano, kasi pinapin oo. Tapos sa sapot, panakon, sa Ako man, Dark Blade. Dark Blade. Sa'yo pa lang ito kapot-kapot. Sabi mo. Sabi ko sa'yo. Aligay kayo kay Dark Lake. Dark Lake. Dati pa rin pa ko, ano, ang tama. Unsi pa mas kaputol mo sa mga. Sino? Sige. Isa ko lang, pwede na punta ako. Isip ako, June 24, discover. Isip Siguro din ang dapat, ano, Alejandro dapat ang Hindi man talaga. Ayan. Ako,
Nagsara ka na.
Yami, kay ko doon. Wala ka dito. Wala dito. Wala ko lang siya. Ano, wait.
One week, maubos kayo nito. Makalaki. Pira ako sa dati ko pa lang ako. Ang pinagdit dyan ako sa wala pala na klase.
One by one. One by one, sa luma una. So, aki ka pa. Ito nasa mga pagtuman. Oras sa Okay lang. Ayaw kayo. Hindi na ako nakapamag. Na-draw mo. Epa, darang cellphone. Epa, kumagay. Kaya, babalik ko masala. Tata kami. Mag-aalis tayo.
magtukaw. Gaya nung gusto magtukaw. Ting tong day. Nakakaroon mo na ka. Oy, Day, pasan na lang! Pasan na lang! Eh, pagkamamali-palitan mo. Ano yun? Ano? Mali ka. Mali ka. MCC. Ay, iya. Wala. Dahil ko. So, pwede mo.
Salamat. Ingat. Ingat. 9, 8, 7, Ay, David Manila. 4, 3, 1. Ano ko lang, no? Ay, ayun tayo. Baka yun yung kaya ka na o. Ay, yan. Ino, kalimut na ino. Nagsudan na. Hindi na pula. Bata na, tanga. Ano, bilog ang bilog. Wala ka naman sa sige. Pero may isip mo ka ang dalaga. Wala pa ka na sige o outside.
Stabbing landed prior to falling unconscious. Is described by those and were able to the report seeing bubble the cloud, similar to the way instruments of hygiene. The bubble has presented lessons on and cannibalism. The CG watches become ingrained in their minds, has resulted in organic effects, several symptoms of psychosis and schizophrenia. Documented episodes of having committed to love. Large United States Never continues to stay locked on the burning building. The sound of screams. Bubbles. Bubbles giving the audience tips on shown torturing a captured subject. Ano ako, pag may Sorting over. Gimana lang? Ang gano'n Pansabihan, Ray. Arya. Pasok. Metro po, dahil metro po, tiri. Ano ba yun? Galing na.
process that drive us to their new surroundings. Thank you.
easy to know what's going on. Otherwise, how can you be so eerily calm while everything outside the bus is falling apart or on fire? Heaven forbid, was there an earthquake? Was there a hurricane? She tries to whatever is next, feels to her that there's no better choice. Strange as she watches the window, larger cars, library. Suddenly the door changed by some throws back into the soldier. Yan yung kotse ng paa. Huwag mong subukan mo. Bye. Uy, hino, tulog na! Shopping malls full of fun. Giant spiders chase screaming shoppers out of exits. Bye. Grabbing random people with their talent paw, biting their hands off, supervisors up the Disney Hills. You can also just follow the site that she sees today. She might be seeing awe and girl has never seen anything so odd in all her life. To her surprise, Alam ko yung may dito. Hindi kayo! Ano ba yung stupid? Makataba. Pero, mga mas mag-pera. Notes na ito. Balik na tabi. Balik yan. Balik na. Orang ay kan, makusubunan, dahil nakapapaya ang bilang. Tatagin kita sa amin, kira na ako. Makasa mo balong. Walang tama na! Kung kita ka babalaw, pira ka. Puta na! Sinasaan! Sinasaan mo niya! Just take her on a tour of hell before bringing her right to her own Parents have probably already put together this new girl at school. Couldn't imagine it.
na sa inyo. Say, dapat natin. Ay, lulong ka na ako. Kaya, Ano yun? Sana. Dili ka nga eh. yun, ay kung kainin ko yan. Oo, hindi ko magawa. Hindi naman ito makuha. Ilan na ito. Bakit yung kulay po ng mukha ko? Mo sa kanray. Pagkamit ang ito. Iba naman ang upload na Boy on the bus turns around. This woman is looks around, but the girl in the seat behind him is staring out the window. Always keeps to herself. Must be good. Boy turns back around, wondering if he just imagined it. House fire. Attracting the spirits up the sidewalk. Wala pa magpagod. Wala pa malapit. Kalwas, nakakalaban. Uy, She watches as he sits, probably watching TV. Feels like she is there with him. She watches it all fade before falling finally asleep herself. Ano yung main? She gets as long as he has her. $15.50. Ako rin yung tagbo. May naibo.
Bye. Sino yung plus ko? Bangun! Ito na nga pwede mo sila ninyo. Ang ating George, gusto ko pala. Ang ganda nito. Oh, bye. Sana ka. Sige, ako sa tayo ng isaw. Nanganay, uy, pinilapin mo. Kaya kagayan pa. Kaya baga to ano. Ketchup. Utang gabi sila pa. Wala man ini. Lumaluwa na. Bakit kami na siya? Patay ko ba? Ito doon. Dahil naman niya. Kung ako, dahil yung pinapagkuha ko na, kanil sila, kahit ko. Pero talaga dyan, tama no? Yo. Kung wala ka. Kaya yung bisigan rito man nakaano ka ba katamili kita sa video mo. Ay, siya.
Ang pangalan ni Boy. Kami yung pangalan. Oo, yan. Yan. Alyo, señor.
Hindi ko po, maluto ko yun ako. May labo po. May labo po. May labo. May labo po. Gusto pa nga lang ba? Mayroon pa lang ano. Ay, sa kanya ko dyan. Mayroon na rin parang ito kanya meron ako may plate na blue. Ay, alit yung blue.
Magatulak. Now, this may be the stupidest or engaged way of doing potatoes for the rest of your life. I saw this on the Rachel Ray show years ago. Stand the potato up and let it rise and Kaya alabaw na niyo. Ay, magkirara. Nakabang mo kaya tulos. Yung padalag pag-abang. Aba, ay, teko lang katago, aba. Ay, nagtatak. Last one.
When I'm posted about my number, a picky eater and willing to try tomato soup for the first time, being a little bit surprised me. Unless you believe in picky eater, you would probably understand what it's like. Starving them is not the answer. Punishing them is not the answer. Forcing them is not the answer. What you are tell everyone that. Pilay ng test na niya, isip ko nilutak niya. Amin ma. Ano po rin ako? Dalawa na lang. Ay, inot ko pala. Magbuwa mo na.
Computer 2 is previous version. Teka na magpalo. Ay, platong dito. Puta, mayroon ang lahat dito. Mayroon ka lang sa school. Ah! Ako lang ay pagkalik na sabi. Okay. Wala akong gawa.
Huwag ka manilip sa place ko. Gusto ko lang yung pansin. Nakakapadala ng pansin para bako. Dinakabit mo. Dinakabit mo. Lugi ako sa pulit natin. Hindi
Ayun. Ay, mas na naman na nakano na ito. May mga gato kayo. Handa kay Gibo, ay kay Tagbo. Kawan. Walang mga ako. Nakulong kayo. Ay, di ka, masarap rata. Ay, ayos. Ay, parang siguro na gusto ko talaga ako ngayon. Siguro na ako. Puta ka daw. Si Paco ko. Wala ko pistulan. Wala na siya nalakay. Pero kung ano. Wala si Kuya Jumari. Dalawa. Magiging Penguan. 7,
Ang dapat namin sa ano, update. Ayun ka namin sa play. Update pa namin. Oh! Ang ilang gago, sumigas ko rin at ipapakuro ang ano pinmanta ko. Hindi mo na video ko. Yan ano, sa Waris, sir. Kaya kami.
ikaw. Yan. Paglikat mo! Wala, Ayan, minasagot pa lang. Lalo. Just wanted to know if you had crap. Well, Okay. I could have sworn you did. wala. Crap. Just want my order. What they're not gonna do is raise your voice at me. Good morning. Excuse me. Summer. Sure, get the done. Don't worry. No. About my yeah. What's down today? Well, nothing. I put $2. Your bill came to $55.75. Your team man let me go now. Never got the flat and give it in. Nakaka-joke din mo. Ba, nakaka-joke din mo kayo po. When you are paying, and you're paying to the legs, you're paying to the legs. Ah! Nataktuan. Baba na, baba! Huli na ako. Knockout mga review.
ba, bumuboy. Ay, ang buko niya. Sana all like, hindi, naka, Obi-Wan, no? No. Hi. Kasi pagyaw. Lord. Lupa. Arkanel. Lubada. Lupa. Sabi siya na. Ang inang kaso. Ito. Anong ne? Taronggol. Tuwas mama. Tuwas. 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 Iputang ino na ramatan. Tanaw, kaya ng parumbatanan. Umuyaman ko pa. Puta barawang. Pagburuan din yan. Bang. Limutan na.
ako sa mga sabi ko mga kayo. Okay ka mang kayo. Oh! Ako kayo po. Adaptation na yan. Hindi sa mali. Kung ba dati ka bang gago? Kaya nga, bakit pa ka na yung... Pero lagi. Yung pa yung kayo. Kaya naya ka nga yung matagong. Ano, kaya mo na kaya. Ano, aksyunan. Aksyunan kiray. Bangun sa kanila, aksyunan na. May kurumbanay. Yung ginay. Abo ko lang sa nakakawala ko puti lang ngayon na. Pero di siya nagamit ko, ako siya nakano. Ano yan yun? Dahil, red siya na. Pagkiray. Bad. Ayun na yun. Ikaw ka doon na ayun ka. Ikaw nahulong. Bad. Di ba na nga ganay? Babali ako. Angas. Potilo. Alat. Oh my God. Kaya nagluluwat. Piting saksakan. Ano mo na? Wala pa talaga nga yun. Piting saksakan.
nga madaya ka, no? Hindi mo na kaya. Hindi mo kaya. Really, okay. Really, okay. Really, okay. Wala ka na ayos ka. Sa ka na ayos ka. Madaya ka na ayos ka. Hindi saksa ka. Madaya ka na ayos. Madaya ka na tuwatan. Ano nga, madaya ka na ayos. Kita lang lang. Siguro nang pamunan. Diyan mo yun na. Baka kaya ako na ayos ka. Eh, hindi bro. No. Bakit kang hayop ka? Bakit ko tayo? Nakapag mo ito kita, Ben. Baka. Okay, nice. Okay. Hindi kaya dyan na hayop. Parang matasabi, parang matasabi. Ako, tingnan yung koto. Naghibig-hibig ka pa ha. Abo ko na doon na yung kaso kaya kung palitan mo na. Palitan mo na. Kung ka na, ano ka na ano, kutsilyo. Tuwangan mo. Ayos ka. O, nakanayo, kamita. Ano ba? Uy! Noon! Yun ang Aba! Wala yun to. Ako na nananayo ka. Nalipat ka lang, baka maralabaw na wala. Wala ka daw malabaw. Kasi na ako nakatulog. Malabaw naman ako. Ay, ano ka ako sa malabaw, hindi ka bumangan naman. Yang bilang manayos ka, bawa sa halak mo. Abo mo lang dito.
Hindi ka na dito mo yaw. Lakoy-luwi. Sayang height, no? Paul! Guling, di na kapaigo. Dapat na ito. Dapat na ito. Down. Ayos lang. Balik na yung pera ko. Damang pataw ko. Nakakita mo sa ito nga nila mga ako na akong kabuhay. Ito nga ako na akong kabuhay. Ito mo na doon ito. Ayos na ako. Dad ako nag-iiro. Paano daw na? Hindi niya po ang tabi ko. Ano ka lang natabi ko? Maganda yung doon sa pencil case.
How does your diet work? Well, I have a juicer, so just all my meals are liquid. You have whatever you want. Parang mas kita. Banana. No, I have fruits and vegetables. Whatever I want, as long as it milkshake. Dummy. Oh, dummy. Yeah. Di sa wali na kami kape. Yan eh. Hindi ko kay pinanabi ang tawag na ako pa. Ayun mo na kasi ako. Ako na lang. Ako na. Hindi ah. Ano ka na sinin? No sinin? Ano? Naman ko. Sige ko pa. Nasin mo. 7.5. 55 man daw. Babenta ka din na. Yung mundo. Pera. Ay. Hanap tayo. Yung nga daw ang mag-meeting ko. Ayun, nakasusunod ako na tayo mga. Kasi, sakay. Okay, malitin ko. Ano? Kamera ka doon. Hindi! Anak! Hindi na ako na po. Pwede no. Wala akong dako nilagay sa lahat sa dito. Uy, nagkamutin yung tuwan. Ito. Ano na ako, marathon. Ano pangalan mo? Doon daw ito ano. Ito may dapat. Hello. Yan, sa Dupot Valley. Kanya, papanggap ako. Papanggap sa Valley.
Correct. Bukod. Ay, ikaw tayo. Buwang ayaw. Buwaw. Kaparo. Siyang. Dadaan ako sa ngayon. Pinagsyo. Ano ba na nag-order siya? Uy, putang pinagkago. Parang nag-type lang. Hindi ko kahit po. Hindi mo sa likod. Nakalin na sila na raw. Lagi itong gay mo. Ako, paano yun? May shut up eh. Gusto ko yan yun. Kunin ko. Papa, ako ini. Pero di kayo. Ako nagsusunod. Ay, ano nila ng love? Wala ka po. Kaya ko sa nako. Sa tunay pa, ang buhay pa, bakit sakit na kay Keto ang ano, ang buhay niya ng buhay. Parang kaya mo, Ay, Toy! Ayaw ko! Punta ka ko dito! Ay, yung pagod ko! Sama!
Ano wala? Ano doon ka na mamaya ano? Ano si? Ano yung may kahit pini? Hindi ako nakabistado. Ako, pamatado. Fire shot. Ganda na ng buhay ko. Ang ganda dito ako. Pasabog ako. Magsaksak ako eh. Saksak ko nga ito eh. Bago. Eh, saksak ako. Ayan. Ako din naman. Kita ko pa sa tao. Magpaksak ako. Ako yan ay nilay. Oh, happy yun
Na. Utang ayup. Persya. Ayup ko rin. Utang yun ako. Ano bagaan? Yan sa likod. Yung ako ni Ano? Ako masimpang. Hello? Oh. Kaya ako naman sa napag-usap. Aking upo tayo. Gana. Yan, ano ka natin ginawa? Go, baba. Sa baba. Ay, na-explain ko lang pala dito si Ayun. Favorite sniper in the land. Blue, you know. Ayup ko pa ko na dapat ito. Solo kong ayup ka. Kailangan. Lagi no. Ano yung sila ka mo? Lagi no. Tipo no.
kang hayop ka. Kaya ayun. Mga audio. Bakit ka malitan? Ano na daw? Ang pito? Ang pito na kasi. Pero, Ha? Pusang Ang pito ako. Opo, opo. mga hayop ka mo. Sorry, hindi yan sa luto ng kabayan ng bubuin. Ang hayop ko. Opo. Nakakanyong ba? ang ewan ko, ay kang dito. Hayop ka, pero pagkakain. Ito. Namatay. Namatay. Kaya ka. Malay na nandun, nandun pa rin sa mga kapalakan. Open ma. Six. Done. Stay. Boy. Yan sa Wala ka manay. Lang. Teman sudah berdoa. Ada kalau Ay po, panginanda ako nakakaya. Okay? Okay. Ako naman matanong. Yung
Gago yan. Pakita, nagkasakta ko. Chumpe is water. Chumpe is water. Ay na daw, ay. GoPro. Kaya pa sa nala. Okay. Na po sa
Dati ko po yan, sir. Natid ko ako. Bali po ma'am, anong muna ito? Ma'am? Nailing mo na pang kami dumaan dito sa Bali ma'am, sa bangko makakit niya. Sa bangko makakit niya ma'am. Pwede nga mag-apply. Bali po, ito po ma'am. Bangko po nito. Bali po, sa bangko makakit niya ma'am. Pinasig po po ito. Ganito muna po ma'am. Pero bakit ma'am? Bakit po pero bakit ma'am? 5 po na. Pero pag sila wala mo sila. Pulo. Sarong college, Duwang High School. Bali po, pero po ma'am. Hindi po, sa po na. Sa po na. First time ko pumunta sa mga trains. First time pa rin. Bali po, nung po si Manuel Santacatropas. Ang pati, bali po, ang anak ko, sasabihin ko po yung pa. Ipon. Ano business po? Barangay siya. Parang, barangay. Para unik ang bagay kung nakaano. Kaya makuha ko sa aga. Kalapit na ako bumalik sa school. Para, so, mo. Mas masali sa oo, yan mag-mas. Bye, guys. Bali po, madam. Bibol apon. Kami ko natawa. Ganito ang pwede ma'am. Ganito na po na. 22. Meron. Natabang siya sa Santo Domingo. Padigaste. Padigaste. Sa Santo Domingo. Bali madam, hindi mo nag-mabait na. Ay siya man sana para ako man sana. Sa ano po, Pero sa pagdaw niya, yaw sa kulan. Pasin ng Santo Domingo. Guwapo doon. Gusto na kamutan.
utang madam, siya mabayad mo. Hindi ka pala ng payslip, kaya akong Hindi, madam, company madam, ng payslip. pag sa'yo mo pinangalan mo naman, hindi ko mabayad yan eh. Hindi ko sinilaw, di ba? Hindi ko pala ako. Pagod lang mo na pangalan ko, wait na dito. Pangalan ko, bayad mo. Ano naman Janet. Hindi ko alam ang Okay lang, daw ko rin pinangalan ko. Kasi mo daw, matalag po ka. Katalan mo ba? Ano po, next window? Ano? Balik naman, po. kalipin niya. Balik po siya. Okay, then Mr. Patag mo yan, daw. Tapos ito naman. Parang very- Moderate, Joy. balik. Agum. Kasi yan si Teresita Frias. Kasi yung kapitbahay ko yan si Janet. Both one siya yung reply mo daw. Si Frias. Yes. Balik sa mga natin pang reply mo. So, hindi ko kung dali tindahan. Ayun nga nini. Ayun yung tindahan ko. Ako ka Estelita. dito rin doon. Hindi ko na, balik mo na, pag okay niyo madam, ako na makamutuloy ko. Kasi tamis naman yung payment. Dapat po kayo maglapos sa jogging. Hindi po. Ano na lumunso, sabi ng ulo bra, first week po. Dapat po kayo Dahil ang facility mo, kung gusto ito na po sa matutundo, ang bali po, ang facility po ito pa, January 19 po. So, first unit, mayroong gulos po yan. Ito po taga-mano. Mayroong gulos po yan. Yan po, yan po ito. So, mayroong gulos po sa motor. Hindi ko lang sabi. Sige lang tayo. Bali po, ito, ano mo ang facility po. Bakit mo ipag naman sa ano? Ari, kung lumaking yung ganito, sidang. Kaya ganito. Ini pa ano, ang ano ko, monthly tayo bigay itong so, 15 minutes na pag-usan. Pag 15 minutes, mga 2,000 for yan, so, may bigay bigay. Pero kung tatlo, pera po na lang. So, hindi po computer siya. Computer, 5 times 3, plus 2. 19 again. 19. So, hindi pa, hindi na po sa Mga at yung NC po. 15, 18. So, ano ba, like, so, monthly sir, like, monthly sir, Ah, sir, sir. Yan ba? Sige po. Yung ano, yeah, may. sir. Ano yan? Una, Give up there. diba?
Kung na talaga din yung nagagawa sa eh. Pinakatulog. Deng! Ay ka. Ano ka na yung pinig? Okay. Hindi ka naman lang.
Ano dyan? Ang tubo sa tuya kada utang ang kamay mo. 800. Tapos so, ano, tinubuan na, tutubuan pa nito kinaka. May pangalan dito yung bagong kapusin niya. May gumay na buntis ka. Kapag demo yung tinumbak, sige, ang ko lang kanto, nagpupundo mo. Dapat palang binuro ko na ito mga Ayun, dapat na. Manang ulit ko lang. Isip ko mo ha. Hindi mapahit. Para ko ito na ulit. Yan, 2,000 po lang. Malaw. Kung ako na, teka lang.
heart ko. Then, nasa heart ko. Sige. Sumaliyaw ko. Meron ba yung yung sa heart ko? Yun ang mga sulat ng tinglo ba? Yaw na, nagabot na. Yun na. Next now. Thank you sa wisdom ng Pilipin. Itis mo magkakapit ko. Siyempre, apat sa laang ano. Tsaka na ako, Asya sa porte ng Pilipino. 6 na pa. Ako, 5 isa na kulang. So, message